Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video, tutuloy natin yung series natin on scientific notation. No? So, ito na yung pinaka-tutorial natin, yung unang tatlong videos. No? Yun ay parang pinaka-intro. No? Yun yung preparation dito sa video na to. No? So, I strongly suggest na panoorin nyo yung yung mga previous videos natin dito sa tutorial. Mag-start kayo sa simula, no? Para maintindihan nyo kung paano yung proseso dito. No? So sabi natin yung number, pag sinulat natin sa scientific notation, it is of the form a times 10 raised to b. Where a is between 1 and 10 and b is an integer. So gagawin natin ngayon yan, isusulat natin itong mga numbers na to in scientific notation. So paano natin kukunin yung value ng a at b? Sa pagkuha ng value ng a, ang gagawin natin is to identify the digits na pwede nating kung saan natin kukunin yung A. Ano yung digits na yun? Yung mga digits from the leftmost, no? Pag whole number, yung leftmost digit up to the digit na puro zeros na yung kasunod. So ito, ang leftmost digit natin ay 3 at ang number na ang kasunod ay puro zeros ay 5. So dalawang digits lang naman yan. So 35 na siya. And since yung A natin is between 1 and 10, magiging 3.5 siya. No? Kasi hindi naman pwedeng 0.35. Hindi rin naman siya pwedeng 35 kasi mas malaki na siya sa 10. Okay, so ito na yung value ng A natin, yung 3.5. And then times 10, times 10. Okay. Ano na ngayon yung value ng B? No? So, from 3.5, gagawin natin, from 3.5, gagawin nating 35,000. Lumalaki yung number, lumiliit. From 3.5 to 35,000. Obviously lumalaki, no? So pag lumalaki yung number, positive yung power natin, no? Kung napanood niyo yung previous video, pag negative yung power, nagde-divide tayo actually. So 10 to the negative 1 is actually multiplying by 1 over 10 or dividing by 10. So pag palaki, positive yung power. At ilan yung positive na power na yon? So from 3.5, ito yung original natin, di ba? Tapos pupunta tayo ng 35,000. So mag-move tayo ng ilang decimal points. 1, 2, 3, 4. Pinalaki, movement to the right, ibig sabihin, ang power natin ay positive. So 4. Be careful kasi sa ibang libro, ang method na ginagamit nila is 35,000 dito manggagaling going to the left, no? And medyo nakakalito yan. So, depende sa inyo kung anong gagamitin nyo. Kung ito yung gagamitin nyo yung method na to, ito na yung gagamitin nyo all throughout. Otherwise, medyo malito kayo dyan, no? Basta tandaan nyo, yung A, pag minultiply mo siya ng positive power of 10, lumalaki siya. So, from 3.5, pag gusto mo siyang gawing 35,000, pinapalaki mo siya. Therefore, positive yung power mo. So, that's one way of checking, no? Kung iba yung ginagamit ng book, so medyo nakakalito siya. Kaya pwede nyo siyang i-check, no? Using this logic. No? Now, susunod, 4, 2, 0, 3, and then how many zeros? 5. So, from the leftmost digit, pag whole number up to the digit whose neighbors, no? Mga trailing zeros, no? So, puro zeros na yan, wala na, papuntang kanan. So, ibig sabihin, meron tayong 4, 2, 0, 3. And para siya maging between 1 and 10, mag-iwan lang tayo ng isang decimal number. Sorry, hindi decimal number but digit. Mag-iwan tayo ng isang digit sa kaliwa ng decimal point. Sigurado naman yun na between 1 and 10 yan. So times 10, ayan, nag-move ba ulit tayo pa kanan or pa kaliwa? Pa kanan pa rin, from 4.203 up to 4. 4.203, gagawin natin 4, ilan ba yan? Million ba yan? 420,300,000. Pinapalaki mo siya, therefore ito, positive. No? So, 4.203. So, galing siya dito, di ba? Original, 4.203. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, pakanan, 8 places or 8 movements. Kaya siya 8.
positive. Kasi from this number to this number, lumalaki siya. So therefore, positive yung power natin. Next, 0.00078. So ganito naman, para naman makukuha yung value ng A, kukunin natin yung mga digits, the leftmost digits na non-zero. No? So, lahat yan, 0, ang leftmost digit ay 7 up to yung rightmost digit na non-zero. Okay? So, 78 lang siya, di ba? Yung value ng A natin. And sabi natin, A is between 1 and 10. So, magiging 7.8 siya. So, laging 1 digit sa kaliwa ng decimal point para satisfy itong condition na to. And then, times 10. From 7.8, ginawa natin siyang 0.000078. Lumiit. Obviously, lumiit, no? So, negative yung power natin. And 0.000078. Apat, di ba, na zeros. Ang original na number ay, ang A natin ay 7.8. So, nag-move tayo ng ilang places pa kaliwa. 4, 5, no? 5 places. Kaliwa, ito yung ating decimal point. So, ibig sabihin, negative 5 yan. Pinaliit, pakaliwa yung decimal point from A, from the value of A. And I guess this is obvious na, 1.96 times 10. So, pag 0.96 to, 1.96 to, magiging ilang movements yan? 3, di ba? Pakaliwa. So, negative 3. Okay, so I hope nakita nyo yung pattern, no? Yung method ng sulat ng numbers in scientific notation. May part 2 pa ito, no? So, I'll have more examples. Abangan nyo na lang. Maraming salamat. Gusto ko yung invite sa Sipnayan.com yung website natin. Yung ating YouTube channel. Subscribe kayo, no? Huwag nyo kalimutan. And Facebook.com/SipnayanPH. Maraming salamat. See you in the next tutorial.